welcome to our new and exciting travel destination. Ngayong araw, we're heading Southern Negros para mamasyal sa tinaguriang Banwang Panganay, ang bayan ng Binalbagan, Negros Occidental. From Bacolod South Terminal, kailangan mo lang sumakay ng bus na may biyaheng Binalbagan. May layo itong 53 kilometers and travel time more or less 1 hour and 30 minutes. Bago marating Binalbagan, madadaanan mo muna ang syudad ng Bago, na kilala dahil sa kanilang Pagkarbong Festival na Babaylan at 5 de Nobyembre. Bayan ng Pulupandan na sikat dahil sa kanilang Salapan Festival and gateway papuntang Guimaras. Coastal town ng Valladolid na famous dahil sa kanilang masarap na seafood na kung tawagin ay diwal. And Municipality of San Enrique na sikat dahil sa kanilang masarap at naglalakihang alimango. Bayan ng Pontevedra, Hiliusa, Pontevedra. At bayan ng Hinigaran na kilala dahil sa kanilang masarap na talaba. And after a quick 1 hour and 30 minutes trip, welcome to Binalbagan, Negros Occidental. The municipality of Binalbagan is the oldest town in the whole Negros Island. Dahil dito, binansagan itong Banwang Panganay. At para sa mga mura at nagsasarapang pagkain, bisitahin lamang ang kanilang municipal market. Dito makakahanap ng sariwang isda, gulay, prutas, at mga kakanin na gawa dito sa Binalbagan.
Mababait at very accommodating ang mga taga Binalbagan, kaya hindi ako nagsasawang mamasyal at bisitahin ang bayan na to. Ang payak na bayan ng Binalbagan ay isang first-class municipality sa probinsya ng Negros Occidental. At ayon sa senso ng 2020, meron itong populasyon na 71,407 at binubuo ng 16 na barangay. Kilala din ang Binalbagan dahil sa kanilang Balbagan Festival na pinagdiriwang tuwing buwan ng Mayo. The heart of Binalbagan ay ang kanilang Binalbagan Elementary School. Anong masasabi mo sa Banwang Panganay? Banwang Panganay? Hindi panganay siya. Maaaninag ang pagiging reliyoso ng mga Binalbaganon dahil sa sentro ng kanilang bayan, makikita ang San Isidro Labrador Parish na itinayo taong 1935. At sa harap lamang ng San Isidro Labrador Parish matatagpuan ang kanilang Municipal Hall at Municipal Plaza. Binalbagan Infirmary o ang kanilang District Hospital. Dahil mababait ang mga Binalbaganon, side trip muna tayo sa bahay ng matalik kong kaibigan na si Sir Crosby. Wow, ang ganda ng bahay ni Sir. How to be you po? Meron silang alagang aso and nagagandahang mga succulents. Wow, ang ganda ng interior. Pwede magpa-adapt na lang ako dito, Sir. At matapos mamasyal kina Sir Cross, puntahan naman natin ang bagong tayong Bimic Business Center na merong hotel rooms, pool, and event center. Dahil natapos ko na kayong ipasyal sa sentro ng Binalbagan, ngayon, oras naman para mag-relax. Now it's time for lunch. Lunch by the beach. Meron tayong chicken na may ubod ng saging. Wow, sobrang sarap niyan. Talaba, apan-apan for the win, and pritong isda. Tara guys, kain tayo. Yumbers, gutom yarn. Talaba, namit gid.
Sarap lang mag-relax and chill dito sa beach sa Binalbagan. After matunaw ang lunch, kain ulit. Mexican tacos for the win. And meet may sobrang cute na inaanak. Hi, Brixie! And special thanks to Rimoriata family, my extended family dito sa Binalbagan. And this is the newest attraction dito sa Binalbagan, ang Binalbagan Boulevard. Hili-hilera ang mga restaurants dito na perfect tambayan and mag-chillax. Bago umuwi ng Bacolod, bili muna tayo ng pasalubong. Since meron ding branch ng Milas dito sa Binalbagan, bili tayo ng famous buko pie and cheese bichokoy. Sobrang sarap din ng mga lutong bahay na ulam ng Milas na perfect for lunch. And that's it for today's vlog, guys. Hope nag-enjoy kayo dito sa pamamasyal natin sa Binalbagan, Negros Occidental. If you like this video, please give it a thumbs up and mag-subscribe na kayo sa channel ko. And this is Dextination once again, always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.